May mga lugar na tahimik sa gabi, mga lugar na tila payapa at walang anumang gumagalaw. Ngunit minsan, ang katahimikan ang pinakanakakatakot sa lahat. Dahil sa katahimikan, mas malinaw mong naririnig ang mga bagay na hindi dapat gumagalaw. Ganito nagsimula ang kwento namin ni Mara. Magkaibigan kami mula pa noong kolehiyo. Pareho kaming mahilig sa paglalakbay, lalo na sa mga probinsyang bihira puntahan ng mga turista. Para sa amin, mas masaya ang mga lugar na tahimik at hindi masyadong kilala. Isang araw, may nabanggit sa amin ang isang kakilala tungkol sa isang maliit na banyo sa bundok. Tahimik daw doon at napapalibutan ng kagubatan at kakawayan. May lumang bahay pa raw na maaaring tuluyan ng mga bisita. Hindi na kami nagdalawang isip. Adventure na naman. Basta may signal pa rin kahit papaano. Kung wala, mas maganda. Walang istorbo. Mahaba ang biyahe. Unti-unti ring kumukonti ang mga bahay sa paligid habang papalayo kami sa bayan. Hanggang sa puro puno na lang at bundok ang makikita sa labas ng bintana. Pagdating namin sa baryo, hapon na. Tahimik ang lugar. May ilang bahay na gawa sa kahoy. May mga manok na gumagala sa daan. At sa dulo ng maliit na kalsada, may isang bahay na nakatayo malapit sa makapal na kakawayan. Doon siguro. May matandang lalaking nakaupo sa harap ng maliit na tindahan. Lumapit kami upang magtanong. Magandang hapon po. Magandang hapon. Yung bahay po sa dulo ng kakawayan. Pwede po ba kaming tumuloy doon? Tahimik siyang tumingin sa amin sandali. Parang may iniisip siya. Pwede. Matagal nang walang nakatira doon. May susi po ba? Tumayo ang matanda at kinuha ang isang lumang susi mula sa loob ng tindahan. Iniabot niya sa amin. Kung may marinig kayo sa gabi, huwag na kayong lumabas. Bakit po? Hindi na siya nagsalita pa. Nagpasalamat kami at naglakad papunta sa bahay. Habang papalapit kami, mas napapansin ko kung gaano kakapal ang kakawayan sa paligid. Para bang pader ng mga matataas na tangkay na nakapalibot sa bahay. Ang bahay ay gawa sa kahoy at may maliit na balkonahe sa harap. Luma na ito ngunit matibay pa rin ang itsura. Binuksan ko ang pinto gamit ang susi. Umalingaw-ngaw ang mahinang langit-ngit ng kahoy.